Kakay na imbag nga malum kada kayo amin. Ito talaga ito kabi ko ha. Ito taltalon kada nila ni Sky. Dati ko talaga ni ulaw nga buy-buyain may. Marami pong nagpapalipad. Talaki ito ulaw ni Gilo. Yung sa taas. Guys, dito po tayo nag-ipakite guys. Pero ang malaking mataas yung kay Kuya Gilo. Hindi lang mataas, hanggang dyan lang. Yung malaking mataas. Guys, malapit ang isa guys. Pero ang isa mataas. Ang Naka-vlog kami ano. Ang isa mataas. Ang isa mataas. Saan yung kite? Saan yung kite mo? Paano ako makabili? Bili ikaw galon. Bili ikaw sa may bata. Diyan. Sa may wobbly. Ganyan. Bili ikaw. Please, I guys. Wala ka ito tayo. Ate Mario! Namiss na kita! Ate Mario, namiss na kita! Look at this, it's up there. It cuts. Oh, it's so big. Look, it's so wide. Hindi kita nakita dito. Bakit ito mandoon? Sky, punta tayo doon. Kasi Papa pinunod dito. Naglumbungan ni Apo yun. So tayo kami bugting ta. Kinadwak lang kay ni Sky ta kahit na nga kita-kita ka no tikwa. Iti ulaw. Papatay ito ulaw. Nagragsak talaga ni. Ay, madilan mo ngayon.
Wow! Okay. Binigay mo na sa akin. Pero guide ko na. Oh, diba? Ang liit. Ay, pinalagay sa guide yung mataas. Oh, ang mataas ka nila dyan. Si Juan, si Blue. Yan. Yan gusto mo na kahit. Opo. Ay, hindi yan. Baka ba? Yan, oh. Yan. Yung white. Opo, yan. Paano magbili tayo? Magbili. Maggawa ko eh. Ikaw, gawa na ikaw garod. Sige. Punta lang ako kay Ate Mario Adon. Bukas. Opo, yan, oh. Sige, punta ka na to. Ate Mario, sama ko! Nakagawid dan. Yung ganing nga sumunguyutan. Pagod na kaya? Hindi pa. Hindi na, mag-uwi na tayo. No? Mag-uwi na. Hindi pa. Nag-uwi na sila. Oo, tingnan mo Ay. Yo, muna na kayo. Nag-uwi na kami, guys. Aba. And it's sprinkles. Happy birthday to you, Sky. Happy birthday, Sky. Sky, kuha tayo ng tukak. Kuha tayo ng tukak. Teka, Ay, so pinasyal natin itong kwan. Dali. Fish pan. Dali, Sky, may nanapanood ako na ito. Wala na yung best friend mo, iniwan ka niya. Saan yung wayang prag? Wala na. Doon o. Doon. Wala na. Unahin ko. Minulaan mi ta ba tila kita. Masangwanan iti crisis. Kada laka iti paalaan iti makantayo. Mabaling nga ila ko. Mabaling nga si Dael. Hanggang tilangan iti video tayon. Hanggang sa muli po. Paalam. Bye-bye. Salamat din po Diyos.